Okay, welcome back sa video tutorial natin. So this time, ang gagawin na naman natin is to use yung third color, which is 1, 2. So andito na tayo sa pangatlong kulay. Okay, kung kanina yung base color or yung buong kulay, so madali lang yun. Sorry. And then pangalawa is kinuha natin yung mga light colors or yung highlights, which is this one. And pangatlo, ang gagawin naman natin is kukunin natin yung pangalan nito, yung shadow na, yung first shadow natin. So in this example, ang kukunin ko is this one. Okay, yan, yun yung third shadow natin. So let's start. Then I think this one, buo yan, kukunin natin siguro. Make sure ito. Dito minsan nagkakaloko-loko sa shading. Dito kasi makikita kung ano, kamusta yung output natin. Yan. Hindi na natin kukunin to kasi highlights yan eh. Dark shadows lang. Okay. Oops, hindi natin nakuha yun. So, dagdag natin. Yeah. Okay. So, after nyan, itong part na to, medyo dark siya eh. So yung ibang ayusin natin yung mamaya. So for this ito muna, kunin muna natin itong mga to. Yan yung mga yan. Okay, so tama na muna siguro yan. Ayan, so papalitan na natin yung kulay dito. Ayan. So ang gagawin natin, kagaya ng ginawa natin kanina, aray, sakit na ng kamay ko. Araw. Alos 4 days na ata ang diretsong nagve-vex eh. Exercise muna. Ang gagawin natin is magmamas ulit tayo. Create tayo ng mask, layer mask, then eraser. Make sure eraser pala natin is naka 0 yung hardness. Hardness is 0 pala. Hardness is 0. Opacity is 30%. So ayan, mag-con muna tayo konti. Okay. Yan. So as for now, medyo pangit pa kasi hindi pa nga tayo tapos, di ba? Next natin is combine ulit. Shape, combine, should be combine. Okay. Yan. So kunin naman natin tong part na to. Zoom ko na kasi basta huwag kayo malito dun sa pag-shade. Basta i-identify nyo yung mga shadows. Yan. Tapos shade nyo. So una talaga medyo mahirap. Pero as time passes by na masasanay kayo. Ilabas ko na to kasi naka-clipping mas naman tayo eh. Okay. Ba't naburat na yun? Babalik ta rin ko muna to. Kapag naka white pala yung nasa ibabaw, bubura. Kapag black naman, babalik yung dati. Oops.
Wait, happened? Saan nakadagdag? Saan siya? Oo nga, pero nangyari. Combine dapat eh. Yun, sorry for that. Kasubtract pala siya kanina. Yan, so buburahin natin. So baliktad, dapat white pala yung nasa taas. Yan, yan para mabura. Yan. So think medyo nakukuha na natin yung shape ng nose. Let's continue. Kunin natin tong part na to. Yan, medyo reddish na to. Combine lang. Yan. Okay. Iwasan natin tong highlights na to. Yan, sa bandang ilong. Up. Kunin natin yung part na to. Iwasan natin yung sige, basta rin yan. Maayos pa naman ito mamaya. Diba? Teka lang, ibalik ko lang sa dati. Tapos buburahin ko siya ng mas maayos. Okay. Yan, medyo nagmumukhang ewan na. Next. Ito, sa bandang lips. So, yan. Kanina, combine. Okay. Ito banda. Kunin na natin to. Yan. Okay. Ang bandang lips. Okay, ayos. Next, ito naman, chin. Siyempre, new, tapos sorry. May subtract lang tayo. Itong part na to kasi medyo light. Yan. Then maybe this part. Yan. Okay. Ngayon, erase. Tapos what else? What part? Yun, sa may kilay. Yun natin siya ng kaunting shadow. Yan. Shadow. Okay, good. So, erase. Konting erase. Okay. Maybe this part, kung meron nga. Itong dark part na to.
Okay. This one. Itong bandang ito. Kailangan natin ayusin yan. Ito. Small details pero napaka-importante nito sa overall output. Okay. Yan. Kunin natin yung shadow ng earrings ba ito? Napakalaki. Okay, kunin din natin yan. Ikot, ikot. Yan. Okay. Siyempre, itong part na to. Yan. Kunin natin. Yan. Dito sa gilid-gilid. Okay, ayos. And then, maybe a little part of this. Bubura naman yan eh. Okay. See? Medyo burahin natin konti. Ano ba magkaroon ng depth? Okay, yan. Okay, so next step is gagawin natin is dodoblein natin ito pero paunti-unti. So magsimula tayo sa eyes. So new layer na tayo. Medyo darker part siya. Ay, ito pa pala, hindi ko pa nagawa. Panilagay itong bandang to. Okay. Yan. Tapos may napansin lang ako. Taas natin konti. Those are just some adjustments. Yan, kasi may shadow din dito. Yan. Okay. So, konting bura-bura lang. Okay, nako. Okay. So, I think we're ready to continue. Medyo bura-bura lang yung mga edges para matanggal yung mga edges. Edge. Yan. Yes. So, yan na. Konting lang tweaks. So, new layer. Same color pa rin. We're going to add some details. Gamit yung same color natin kanina. Fill niya ay 75. Yan. So let's just bura konti. Okay, good for that. This one. New layer na to. Lalakihan natin konti. Combine ko kasi magkalapit lang naman sila.
Okay, 75 ulit. Yan, mas natin. Okay, good. Yan, so may na siya. So may anggulo na. Anggulo. Anggulo. A new layer. Gamit yung same color. Kunin lang natin kaunti itong mga to. Yan. So, palitan ulit natin 75. Yan. Medyo burahin natin konti. Just to add yung depth of field. Sakit na ng kamay ko. Ngayon, dito naman tayo sa bandang nose. New layer, bandang nose, medyo darker parts. Okay. Yan. Then, maybe this, tingnan muna natin. Yan. So, medyo bura-bura. Yan. Para medyo mas, mas detailed. Okay. Meron na ba to? I think, yeah, meron na. Ang gawin naman natin yung lips. Shadow ng lips. Nangyari. Yan. So, kukunin lang natin to. Medyo mahirap tong lips niya kasi hindi ganong halata yung details. And then, kunwari, combine, pero isa-subtract pala natin. Subtract. Iwalay natin yung bibig. Yan. Okay. Pero itong kan na to, 75 pa rin. Yan. Tapos buburahin pa rin natin kaunti. Yan. So, medyo nag-shape na. Nakikita ko na yung shape. Next is ito. Itong shadow na to. Kukuha natin dito yung shape ng ilong kapag tapos natin. Yan. Gaya yung sinasabi ko, hindi po ako yung one kill. So, mabusisi po ako, marami pang details yan. Kasi hindi ko naman nakukuha agad din isang upuan eh. I mean, isang shading yan. So, oops, 75, sorry for that. Yan. Yan. Okay. Then, in this part, siguro, before we proceed to the next color, sa new lang. Para yung mag-apa. Ayan. Yes, I think it's good enough. 75.
Sensya na, maingay yung mga manok, maingay yung mouse, maingay yung computer ko. Medyo gumagapang kasing computer natin. Hindi naman siya ganun ka high end. Ayan. Hop. Okay. Hindi naman siya ganun na kagandang computer. Maybe soon, kung makapag-ipon pabili ng bago. Okay, medyo nagmumukha na. Nakataniman tayo, tignan. Let's see. This part, combine na lang natin. Kasi pareho din naman sila. Okay, may dumaan lang na tricycle. Malapit lang kasi sa daanan yung bahay namin. Okay. Barangay road, hindi naman sa National Highway. And then counting shadows here. So ang idea nito parang yung ginawa natin kanina, pinapatungan lang natin pero mas mababa yung feel. Kung yung kanina 100% yung feel, this one naman is 75%. Okay, parang mangyayari doon, magpapatong lang sila. Then may mga konting adjustments, parang additional details ba. Okay. Siguro think we're okay with that. So we're done with the second color or second shading. So ang gagawin natin, we're going to move to the third shading, which is the color, this one, parang orange. So see you on the next video. I hope may natutunan kayo in this part. Okay, thank you and see you on the next video.